kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang-ina! Nicoliala! Shoutout! Ayan. Shoutout sa lahat ng mga kabisya nating misis na pinopost ng kanilang mister! Ang ganda mo ngayon, girl! Ako, at na-realize ko, 2 days niya na akong pinopost. 2 days niya na akong finiflex. Baka may kailangan. Yun nga, kinakabahan din ako eh. Kaya, semi-shoutout sa mga finiflex ng kanilang mga jowa. Ayan, sobrang feeling girl po talaga, girl, lalo ngayon si Nicole. Sinend ko talaga kay Diego. Kasi natandaan nyo last week, ang issue ko yung walang nagpipicture sa akin. Nagpunta kami sa magandang lugar, wala akong maayos na picture, pilit na pilit ang lahat ng mga bagay, ganyan. Tapos nakita ko, flinex ako. Luma na nga, ang gusto ko lang din sabihin sa asawa ko, luma na nga yung video na yan. Baka gusto mong picturean ako ng medyo bago. Sabi niya, doon tayo hindi magkakaintindi. Hindi tayo magkakasundo doon. Pinlex ka na. Sumusobra ka na, ha? Masyado ka maraming hiling, ha? Sabi niya, my wall, my rule. O hindi kasi, ano po bang feeling ng mga misis kapag kayo po ay finiflex ng inyong mga mister? Ikaw ba mahilig ka mag-flex ng ng misis mo? Depende, may moment sa akin eh. Parang pag feel ko, yun, magugulat na lang siya. Oo, di ba? Kasi kung araw-arawin mo, parang wala na. Oo, parang hindi naman maganda yung out of the ordinary. Oo. Kaya nga, di ba, appreciated ko talaga. Super send ako ng link kay Diego. Sabi ko, pinost ako. Diba? Normally kasi pinopost ako na asawa ko kasama yung anak. Hindi. Yung mga anak talaga yung mga pinopost niya. Nagkataon lang nandun ako sa background. Kadalasan ganun. Actually, mas marami pang post yung aso namin kaysa sa akin eh. Totoo. Kaya, pasensya na po kung big deal po ito sa akin. Sa akin na mahilig talaga mag-picture, di ba? O kaya, ang gusto nating i-shoutout ngayon, shoutout yung mga flinex. O, di ba? Teka lang. Shoutout natin yung mga kabit. Okay lang ka, ma-flex. Hindi. Hindi. Kapag sa dark web. Kaya nga! Anong meron sa dark web, Jex? Diba? Doon kayo in the dark. Ako lagi kong issue eh. Kapag kalimbawa kabit ka, kung nakatira ka sa Alabang, hindi ka makapunta sa Festival Mall, pupunta ka pa sa Marquee Mall, Pampanga, di ba? Kaya nga, para walang makakita, di ba? Ay, nako. And shoutout din dun sa lahat ng mga affected sa nag-trending, di ba? Gumising tayo sa balita tungkol dun sa security guard and yung vendor na bata, di ba? Nagtitinda na sampagita. Correct. Napanood nyo po ba yun? Kung hindi pa, trending po kasi siya. So, actually, ako naniniwala kasi talaga ako, lagi may backstory ang lahat eh. Minsan, ang nakikita lang natin, yung actual na nagganap na pag-aaway. Kaya nga lagi ko sinasabi sa asawa ko yan eh. Huwag kang makikipag-away sa kalsada o kaya kung ano pa man. Kasi what if ang nakipagtalo ka, tas ang nakunan lang yung may sinisigawan kang mas matanda sa'yo. Correct. Diba? Pero ang hindi nila nakita, hinampas ka muna ng payong. Tama. Tinusok yung bumbunan mo. Ang nakita lang is yung part na yung reaction mo na sinisigawan mo na yung lola, 'di ba? Ang hindi mo alam tinusok ka muna sa bumbunan, 'di ba? Yung mga ganon. So, I believe na yung video na yun, marami rin siya kwento. But it doesn't mean na hindi mali yung mali din talaga yung guard. Actually, nakakalungkot yung bata kasi sa totoo lang, sabi ko, nakakalungkot, no? I mean, kung halimbawa ilalagay ko yung, kasi parang ka-age siya ng anak ko eh. Di ba? Parang mga nasa 11 or 12 yan. Parang naisip ko na, pag ginawa ba yan sa anak ko, gaganti siya ng ganong ganti? Feeling ko hindi eh. Hindi rin. Doon din nakakalungkot yung parang, kaya niya, ano ba to sa sobrang galit? So ano talagang konteksto? Ba't ganon, di ba? Kung pinapaalis ka, umalis ka. Yun naman din yung lesson na kailangan. Kung bawal, wag mong ipilit. Kasi kung titingnan natin, yung gwardya ay sumusunod lang din naman sa kanilang trabaho na bawal talaga yung nakaupo doon sa
sa ano na yon. Oo, din sa part na yon, sa di part ba? na yun. Kasi baka siya rin naman ang pagagalitan. So meron nga ako nakita din na isang POV naman ang sinasabi niya na oo, kasalanan ng guard pero tingnan din ng pamunuan daw baka masyadong strict yung policy ninyo na kinakailangan din sundin ng guard. Oo. So pinapaalis ng guard dahil parang dahil again, baka merong policy hindi natin alam. Oo, na sila din naman ang malilintikan, di ba? Oo, di ba? Pag Baka hindi nila ginawa. Hindi natin alam baka may nasampulan na isang Oo. di ba? Guard dati na hindi nakapagpaalis na alam mo naman kami nag-imbento lang po kami ng mga ng mga bagay-bagay pero ibig sabihin saan nakakarating ba? Yung mga iniisip na ang layo na nararating ng mga kwento natin, promise. Nakaka-lurky. Di ba? Hindi, parang ganon. So, baka naman merong policies na kailangan i-revisit na hindi na kasi parang tinanggal na yata, 'di ba? Doon sa nilabas na statement. Oo, tinanggal na tapos hindi na siya pwedeng sa lahat any of the malls, 'di ba? Pero tama ba, Jegs, yung pinupulot ng guard is yung radyo niya? Parang sira na? Parang ganun o scarf ba? Di ko rin masyado kasi makikita din naman natin dun sa attitude ng bata na nag-fight back talaga siya. Yun na nga, hindi rin dapat. Kaya nga, doon ako sa, yes, mali din talaga yung patulan ng gusto ng kasi nakakadurog din naman talaga ng puso yung ginawa niya doon sa Sampaguita, no? Tsaka yung talagang patulan mo yung bata. Very wrong din naman talaga. Pero nalulungkot lang din talaga ako doon sa part ng nasan din yung magulang ng bata? Bakit hindi rin nakakalungkot no pero na laging nasan yung nanay niya, nasan yung tatay niya, pero laging ganun kaya kasi yung mga basic po na pag-uugali ay natututunan po natin sa loob ng bahay. Tama. Ang yung nasa school, yung nasa environment, parang mga add-ons na lang sila pero everything we learn from within the home talaga. So doon ako mas nalulungkot, parang it's really a bigger problem kasi ang bigger problem dito is kakulangan sa poverty. Yan, diba? Oo. Baka hindi rin yung talaga proper education, correct, home education. Baka hindi na rin siya na talaga natutukan kasi mahirap din yung mga magulang. So, hindi rin nakikita lagi yung mga anak kasi kailangan magtrabaho ng husto. Yung mga ganun, mas malaki talaga yung problema dun sa mismong video na yun Kasi sa atin, especially sa age natin, na 30? 32? Mga 31. At this age of 31 and 32, ayan. Lumaki tayo na takot tayo sa guard. Lagot ka, andyan yung guard. Diba? So, kumbaga, mataas ang respeto natin sa mga guard. May ganun tayo Diba? Lahat ng mga naka-uniform, may tayo na yung police. Correct. Hindi natin basta-bastang, kahit flashlight nga lang yung nakasabit sa uniform niya, may takot tayo kasi inano sa atin na, yan yung tagapagpadisiplina din. So, ginagawang panakot. Correct. So, kapag ka nagpasaway ka, diba, yan yung lalabas sa sugat mo, diba? Alam, may lalabas sa pulis sa sugat mo. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit pinapanakot kaming mga kalbo? Kami kalbo. Ay, alam mo, tatanungin ko sa nanay ko. Kasi nanay ko talaga, ewan ko hanggang ngayon pero dati talaga, wala talaga siyang tiwala pag kalbo. Promise, may naging jowa akong kalbo. Talagang, hindi niya talaga gusto from the very beginning. Sabi ko, bakit? Kalbo kasi, sabi niya. Ano meron sa mga kalbo? Sabi ko, bakit kaya naisip niya? Hindi siguro dahil sa mga pelikula kasi pag kalbo, masamang tao. Oo, sa bagay. Totoo din naman. May ganong klaseng panakot kasi yun ang mga pinoproject Pero hindi naman lahat nakakatakot pero talaga. nakaka-alarma nga yung pag-fight back ng bata. Alarming kasi una, din pinapaalis lang. Ayaw umalis talaga. Diba? So, alarming parehas. Alarming si kuya na naging violent sa bata na ganun, bata yun kahit na nakakainis at nakakabwisit, maximum diba? tolerance. Maximum tolerance kasi bata. Or ewan ko, Gen X ba to si kuya na lumaki sa palo? Kaya iba na rin siguro, baka pinagmumura na rin din siya ng bata. Correct. Hindi natin alam Hindi, yun nga So yun yung sinasabi ko, hindi natin alam kung ano yung nangyari talaga before yung actual na video. Malay mo, ilang araw na ba ito? Dinuraan yung uniform niya? Hindi ko alam. Hindi ko alam kaya umabot sa sukdulan ng ng inis at yamo. Correct, Kaya yun, nakakalungkot lang talaga na ito yung nagiging epekto ng ng kahirapan. Hindi lang po ito doon sa estudyante at sa guard. Kumbaga, ito problema ng society natin ngayon. Ayan, sa lahat-lahat po. Ito na yung naging
attitude ng yung mga kabataan. Correct. Diba? Iba na talaga yung panahon dati, kahit gaano nating katitigas ng ulo, ka mga pasaway, pero yung respeto hindi nawawala eh. Correct. Pwedeng halimbawa, parang sitayin ka ng guard, tatawanan mo lang. Oo. Magbebelat ka lang. Tapos tatakbo ka. Oo, kung kalbo yung guard, kalbo. Kalbo, di ba? Pero hindi ka makipag-physical na Hindi eh. Tayo, kunyari tayo na mga napalo nung araw, o kaya pinanakot, di ba? Pinanakot ng hanger, o kaya belt, di ba? Yan yung mga panakot sa atin dati. Ano gusto mo? Hanger, sinturon, di ba? Yung mga ganun, hindi tayo para yung sinturon gamitin din pabalik eh. Oo, tama. So yun yung parang for me na nakakalungkot na part na bakit umabot din doon. Meron pa nga akong mga nababasa. Alam mo naman minsan mas interesting ang comment section kaysa doon sa mismong article. 'Di ba? Meron pa rin ako nabasa doon na sinabi na what if hindi talaga niya uniform yun? Posible din, di ba? Actually, sumagi din sa isip ko yun. Di ba? What if sinuot lang talaga niya? Kasi syempre babalik din tayo. Anong school yan? Anong, hindi may enroll yung anak dyan or something. Hindi ko alam or bakit. Kasi pwede rin, marami na rin gumagamit na kunyari, estudyante. O tapos, sir, naka-uniform. Gusto mo ba? Na maikse. Hindi, totoo. Real talk to Maikse. May mga nagpipretend na estudyante. Correct. Kasi gusto ng customer nila. Saan na napunta yung usapan? Kasi gusto ng congressman. Ay! Bakit napunta doon? Huwag tayong ganon! Kasi nga gusto ni hindi si Mayor. Wala akong sinabi. Kasi meron siyang gusto niya yung mga ganyan. Ni Mr. Lim. Kahinaan ni Mr. Lim. Tsaka ni Mr. Anong school ngayon gusto mo, Mr. Lim? Di ba may ganun? Kwento lang naman sa amin, hindi naman confirm. Diba? Balik tayo dun sa guard. Hindi rin natin alam yung kwento ng guard. Kung gaano katindi yung stress level niya that day. Di ba na yung batang yon yung naging trigger. And aminin na natin, kung halimbawa, if we're going to be kinder about this, hindi ba't minsan, kapag halimbawa stress na stress tayo, meron talagang tao tayong mapagbubuntunan. Yung, kunyari na lang, aso. Yung stress ka buong araw, pero ang una mo nakita pag uwi mo yung aso, di ba, nananahimik siya. Umihilik-hilik pa nakanganga. Sinipa mo! Di ba? Kasi kumbaga, siya yung nakakuha ng lahat ng parang naisip mo talaga ba? Sa lahat, nakahilata ka. Parang siguro iniisip nun, parang ako pagod na pagod, tas may aso nakahilata, papakainin ko pa, parang ganon. Tas pumutok na siya. Di ba? So may ganon, baka maaaring na-trigger lang. Na nagkataon lang na kaunting nung bata, na-trigger din siya, hindi natin alam. Kasi ito, pag may pinagdadaanan tayo, mabilis uminit yung ulo natin. Like for example na lang, halimbawa, may problema ka ngayon, kahit sa kalsada lang yung simple na nasingitan ka lang, dati wala naman. O kaya busina. Dati wala naman, pero ngayon parang hinahabol mo. Kasi parang uminit bigla yung, kumbaga may underlying na pinagdadaanan. Hindi may naman, stress. Hindi naman yun dahil dun lang. Diba? Meron eh. So, series siya na ng mga bagay-bagay. Correct, kaya umabot dun sa gano'n. Diba? Nakakalungkot. So, we really hope na hindi ko naman alam kung anong pag-resolve, pero it's really an eye-opener. Diba? Both sides. Huwag natin husgahan yung bata, huwag natin husgahan yung guard. Kumbaga, we learn from the situation. Tama, diba? We learn na na hindi ka gagawa ng mga ganyan kasi pwede ka ma-video, trending ka tomorrow. Pero hindi lang dahil doon na pwede kang mag-trending, kundi to be kinder, to have extra patience. Talagang ganon. Minsan nakakapikon na tsaka yung mga, pero try mong huminga. Parang katulad ng pag-add to cart, ay pag-online shopping. Tama. 'Di ba? I-add to cart mo lang, wag kang magmadali, 'di ba? Na i-check out kasi baka pwedeng hindi mo naman kailangan talaga yung mga bagay na yan. 'Di ba? So, ganun din, bago ka mag-react, i-try mo talaga yung maximum tolerance. Yung sabi nga nila, yung breathing exercises, hihinga ka ng malalim, yung ibabaling mo muna yung attention mo. Pag pikon na galit na galit ka, ibaling mo muna yung attention mo sa ibang bagay. O kaya pinaka-effective, magdadasal ka. Correct. Lord, ang init ng ulo ko.
utang na loob, tulungan mo ako. Na hindi ako mademonyo, di ba? Diba? Kasi sabi nga nila, pag gumawa ka ng desisyon, dapat yung emotion mo hindi ka masyadong sobrang masaya. At hindi ka masyadong galit. Oo, kasi sigurado sablay yan. Correct, sigurado kung ano't ano pa man yan sablay yan, di ba? So you pray. Speaking of prayer, singit ko lang bago tayo exit. Alam mo kagabi, na-nightmare ako talaga. Ang arte. Na-nightmare talaga. Bungungot. Kainis yung na-nightmare ako talaga. Hindi naman makinis. It's so dark. It's so dark there. Napanaginipan ko talaga parang napanaginipan ko yung tatay ko, kaya gusto ko magpadasalan yung tatay ko. Tatay ko namatay na. Tapos parang ang weird kasi nagsiselfie daw kami. Tapos then I realized, bakit tayo nagsiselfie? Patay ka na 2019 pa. 2025 na. Sabi ko, ba't ganun? Tapos bigla nag-slow mo yung paligid. Tapos lahat naman kasama ko doon sa panaginip. Lahat sila patay. Tapos hindi na ako makagalaw, Jegs. Kaya, alam mo, talaga nagdasal ako. Natatandaan ko talaga. Nagdasal ako na nagdasal para makagalaw ako. So, bangungot siya talaga. Buti na lang buhay pa ako. Promise. Ibig sabihin maganda yung tulog mo. Deep sleep no? Deep sleep yung kasi umabot ka dun sa REM tapos nag-dreams ka na, which is healthy and good. Kung titignan natin sa positive point of view. Pero bangungot yan! 12:39! Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!